Siya sa iyong Espiritu. Pagpasa ng Evangelyo na sinulat ni San Juan. Ayon sa iyong pagpanaw. Duminatong ang tao na siguro ni Diyos, kuhanan sa iyang ngalan. Siya nakaligid sa pagsaksika sa ilaw, tanganing uli sa iyang labos pagtugod. Bako siya ang ilaw, saksi sa siya ang ilaw. Sino kayo ang pagsaksi ni Juan? Ang mga uliyo sa Jerusalem, nagsugo ni mga panig si Jericho sa pagkakot sa saya, sinsay ka. Siya nagtuga si ayang na nagsabi, "Bako ako ang Mesiyas." Tinakot siya nila, nagsiring si Elias ka. Nagsimpan ako, ano ika ang propeta? Nagsimpan ako. Huli kayo nagkakot sila, sinsay ka. Nanangay po kami simpan ay kakatao sa mga nagsugod sa samo. Sabihin mo kung sinsay ka naman ka. Si Juan nagsimpan, ako ang pinon na nagkukumaaw sa kandalan. Tanuso ninyo ang dalan para sa kagwanan. Mga pataaman ninyo ni Propeta Isaías. Sa mga siniguro, iwan mga Parisayos, kasi ang mga inigay ako, kung bako ka ang Mesiyas, bako ka si Elias, bako ka man ang propeta, tanaw kay kanang bumunyan. Si Juan nagsimba, ako nagbubunyan sa tubig. Sa tao dito may sarong kay dito ibig, asin siya matindi kasunod ko, kaya ako maninigo na maguman ng bukos ng sayang mga sabi. Ang mga bagay na hindi nangyari sa Bitanya sa ibong kapangpang ng Jordan. Di man nagbubunyan